Tungonan di korongkat kanong sali na media chong na masong sawo na media chong na hago mga lay na tutulong ko na pautak na sabay mo tawag na ikaw siyam long dati tawagan ko nga ako mga ito yung wang kari wang ito naman tapos naman na ikaw korongong gamali na ito ng side hindi hay ikaw ito siguro na yung palong